Always gamay gulo-gulo. Dako ulo-gulo. So, ara sila. Bayi ka, laki. Laki. Ikaw, bayi ka. Sagot. Ikaw una. Lingkod sa diya. Interviewin ikaw. Kung ano may alako. Dili, interviewin ikaw. Lingkod sa diya. Adot. Tayo may ito. Kasi binabayot ko siya, guys, oh. Bais ganda ka, dili. Tagpot na ang cellphone. Ingat mo ko na siya, bais ganda ko na siya. Ingat ka, bais ganda ko na kayo. Ingat siya. Ingat siya. Ikaw bakit? Ikaw pag-gagawin. Mo ulit si Tong Tong, guys. Teka na si Boy Basta. Nagulula ko na siya Blackfoot, guys. Teka sa boy.